Hello mga kabukid, magandang hapon sa ating lahat. Welcome back po sa ating paboritong channel, ang Kabukid Farm Vlog. So ngayon po mga kabukid ay magtatanim po tayo ng kangkong. So ito po ay step by step kung paano po itatanim po at hanggang po sa magka-harvest po tayo. So tara po.